So kung naka-techno phone ka, good news, sobrang ganda ng phone na yan, lalo na for a budget phone. Yun nga lang ang pinaka problema pag naka-techno phone ka, sobrang dami niyang bloatwares. So ibig sabihin mga kaboom na mga bloatware, ito yung mga applications na naka-pre-installed sa cellphone mo na hindi mo naman ginagamit pero napupuno or nadadagdag sa storage ng phone na binili mo. So sayang. Ngayon, bakit dapat i-uninstall mo yung mga bloatwares na to? Number one is para sa storage. So, imbis na inuubos ng bloatwares yung storage mo is gamitin mo na lang or mag-install ka na lang ng mga applications na ginagamit mo, di ba? Pangalawa naman, minsan yung mga bloatwares na to is dumadagdag sa mga running applications, dumadagdag sa pag-consume ng RAM. So, in a way, nakakapagdagdag siya sa pagbagal ng cellphone mo. So, meaning mga Kaboom, as much as possible, i-uninstall mo yung mga bloatwares sa cellphone mo, mapatek naman no yan or other cellphones. Pero for this video, ang gagamitin lang muna natin is yung ating Tecno kasi ito yung hawak ko ngayon na phone na sobrang dami talagang bloatwares. So dalawang method yung gagawin natin dito mga kaboom no. Yung una is sobrang dali lang yung kahit sino kayang gawin to and yung pangalawang method is medyo may pagka-advance ng konti pero madali lang din naman kung susundan mo yung video. Ngayon bakit dalawang method? So ang reason kasi dito mga kaboom may mga bloatwares kagaya na lang nitong T-Spot Diba? <laughs> t -spot. So ayan, kagaya na lang nitong T-Spot na pwede nyo agad i-uninstall pero may mga bloatwares din kagaya na lang nitong smart scanner na ang nakalagay lang dito is disable. So ang goal natin dito sa video mga kaboom is i-uninstall as much as possible lahat ng bloatwares na meron sa cellphone. So paano natin gagawin yon? Simulan muna natin sa madali. By the way mga kaboom, yung phone pala na gamit ko dito is yung Tecno Spark 20 Pro. Isa sa pinakamalupit na budget phone na pwede mong bilhin. And kung interested ka dito, ilalagay ko yung full review nitong Tecno Spark 20 Pro sa description. And kung interested ka namang bilhin, ilalagay ko din sa description yung official Shopee Mall nila. So unahin natin sa madali. So nandito tayo ngayon sa homepage ng ating Tecno Spark 20 Pro. So scroll lang natin sa right. Then may makikita kayo dito ngayon na HiOS Family. So pindutin lang natin yan. Then, meron dito T-Spot, WeLife, Mobile Clone, My Health, Smart Scanner, Weather, yan. Yun yung mga ilan sa mga bloatwares na pwede nating tanggalin. So, ang gawin nyo lang mga kaboom is, i-hold nyo lang yung application, like for example, itong T-Spot, hold natin. Then, may makikita na agad kayo dito na uninstall. Ngayon, alam ko hindi naman lahat ng Technophones is may nakaredin na agad na uninstall dyan. So, kung walang lumabas na uninstall, click nyo yung app info. Then, sa baba, may makikita na ulit kayo na uninstall. So yan yung unang step na gawin natin para mawala yung ating mga bloatware. So lahat ng applications na sa tingin mo, hindi mo naman ginagamit, is i-uninstall mo. So yung mga makikita nyo, sa OS family, ang natira na lang is yung smart scan. Yan, naubos na yung kanyang pamilya. <laughs> so next natin dito naman sa tools. So dito sa tools yan, may mga bloatwares din dito na hindi nyo gagamitin. Like for example, itong Visha Player, uh, Carl Care, yan mga i-uninstall din natin. So same steps lang din sa ginawa natin kanina. So yun mga kaboom, natanggal na natin yung ibang bloatwares dito sa tools. Yun nga lang, may mga applications, kagaya na lang nitong Carl Care. Na makikita nyo, wala siyang uninstall button. Kahit pindutin natin yung app info, nakalagay lang dito is disable. So may step pa rin dito, may paraan pa rin paano natin matatanggal tong Carl Care. And yung mga other applications din na uh, disable lang din yung nakalagay. Pero uh, pag-usapan natin yun mamaya. Ngayon balik muna tayo dito sa home kasi may mga other applications pa rin tayo na pwede natin i-uninstall. Like for example, itong Palm Store. So, hindi ko alam kung ginagamit nyo yan, pero meron naman tayong Google Play Store na pwede tayo mag-install or mag-download na applications. Kaya yan, tatanggalin din natin yan mamaya. Kaso, yun, disable din yung nakalagay. So, hanapin nyo lang yung, yan, AHA Games, yan, merong uninstall. So, uninstall natin tong AHA Games. So, ulitin nyo lang, lahat ng na mga nakikita nyong applications dyan, na hindi nyo naman kailangan, ayan, tanggalin na natin. Ngayon mga na natin sa medyo complicated na method. Pero again, sobrang dali lang nito kung papanoorin mo yung video. So, pakita ko sa inyo, for example, itong high browser. So, hold natin, then app info. So, may kita nyo nakalagay dito is disable. Okay, so para matanggal tong uh, high browser, ang kailangan niyo dalawang applications na pwede nyo kunin sa Google Play Store or sa Google mismo, sa uh, Google Chrome. So, unang application na kailangan nyo is itong LADB app. So, pwede nyo kunin tong paid version and pwede rin yung free version kaso meron siyang mga ads. And yung pangalawang application is itong device info HW. Then, after natin ma-install yung dalawang applications na kailangan natin, ang gagawin natin is pupunta tayo or ita-turn on natin yung tinatawag natin na developer options. So, ang gawin nyo lang, punta kayo ngayon ng settings. Then, click nyo lang tong my phone. Okay, tapos scroll down yung pa baba hanggang makita nyo yung build number. So, ang gawin nyo sa build number, itap nyo lang ng 7 times. So, may kita nyo dito, nakalagay sa akin, no need, you are already a developer. So, ang reason yan kasi na-turn on ko na yan kanina. So, ulitin ko, tap nyo lang 7 times hanggang mag-appear na developer ka na. After nyan, back lang natin. Okay, tapos scroll down natin pa baba hanggang makita natin yung system. Then, dito may makikita na kayo ngayon na developer options. So, click lang natin yan. Ngayon mga kaboom, scroll down lang natin pababa hanggang makita nyo tong wireless debugging. So punta tayo dyan, tapos click nyo yung turn on. So ngayon pag may nag-pop up dyan, is click nyo lang yung allow. Then ngayon, balik tayo dito sa uh, LADB application. Okay, so click lang natin tong LADB connect. So yun, makikita nyo, may nakalagay dito connection, tapos yan, enable, check. So ang gawin nyo lang mga kabum, is i-follow nyo lang siya. So click lang natin tong enable. Okay, tapos hanapin lang natin yung LADB connect. Yan, enable natin. Then, yan back natin. Then, may makikita kayo dito na allow screen overlays on settings. So, pag na-turn on nyo na ng tama yung developer options ninyo, pag na-click nyo yung check, is dediretso siya doon sa developer options. So, click lang natin, or I mean, i-scroll down lang natin pababa hanggang makita natin yung, eto, allow screen overlays on settings. So, turn on lang natin yan. Don't worry, lahat naman ang pinapakita ko sa inyo mga kaboom is Uh, completely safe, wala namang uh, pangit na mangyayari sa phone nyo. Balik ulit tayo dito pala sa ano muna, LADB Connect. Then, click natin yung Connect. So, may kita nyo, may nag-pop up ngayon na parang uh, floating icon or floating window. Ayan, lagay lang natin dito sa taas. ah uh, scroll down natin pababa, balik tayo dito sa wireless debugging. Then, click nyo tong uh, pair device with pairing code. So, click natin yan. Sa so, yung mga kabo, makikita nyo, meron ditong Wi-Fi pairing code and may nakalagay dito sa right side na port. So, yun yung kailangan nyo ilagay dito sa floating icon, sa floating window. Dito sa taas yung 6 digits, eto. Then, yung sa baba naman yung 5 digits, yun naman yung itong port. So, lagay lang natin. So, pag na-enter nyo ng tama, click lang natin yung pair. Okay, yan, makikita nyo, uh, trying to pair. Then, ayun, starting server. So yun guys, once na nag-connect siya ng tama, makikita nyo sa notifications natin, wireless debugging is connected. Ngayon para sa next step natin, ito sundan nyo lang ako ng tama para hindi kayo magkamali. So may i-enter tayo dito, enter nyo lang to, PM List Package. So yan, PM List Package, tapos click nyo yung enter. So yan, may mga magpapapap dyan na, uh, yan, package.com. Ito yung mga application sa phone mo. Ngayon, ang next step natin is balik kayo dito ngayon sa device info, yung dinownload natin kanina. Okay, so yan, Tecno Spark 20 Pro. Tapos, click nyo tong tatlong uh, dot dito or tatlong lines dito sa upper left side. Then, click nyo tong applications. So, ayan. Ngayon, mga kaboom, ang gagawin natin, hahanapin natin tong high browser dito sa device info. So, normally, makikita nyo na yun dapat dito under letter H. Pero, makikita nyo from gyroscope, uh, Honkai Impact na agad, yan, the Diablo uh, Immortals na agad. Wala yung uh, high browser. So, scroll down natin pa baba. So, mabro yung pag-scroll natin. Scroll down natin pa baba hanggang makita nyo tong system applications. Then, scroll ulit natin pa baba hanggang makita natin yung hinahanap natin. Ayan, uh, high browser. Tapos, may makikita kayo dito ngayon yung pangalawang line. Wait lang. Ayan, makikita nyo yung pangalawang line natin. Uh, com.talpa.com dat high browser. okay, so take note niya yan yung pangalawang line jankom dat high browser. then balik tayo ngayon dito sa ating adb or sa ladb connect. sumita so type kayo ngayon dito, so make sure lang na tama, ulitin ko. Ah, panoruyon nang tama yung video para hindi kayo magkamali so type nyo to pm uninstall dash user double dash yun na, ah, ulitin ko. Ah, double dash, so hindi siya single dash, double dash. okay. tapos user space zero Okay? So, small letters lahat. Space. Enter natin yung com.talpa.highbrowser. So, make sure na tama ah. Type natin com.talpa.highbrowser. So, yan. Double check nyo mga kaboom. Kagaya ng ginagawa ko. Make sure na tama lahat. Okay? Then, pag okay na kayo, pag uh, confident na kayo na tama yan, click nyo yung enter. So, may kita nyo, may nakalagay dyan, success. So balik tayo ngayon siya sa home and makikita nyo inabutan pa natin no. inabutan pa nating nawala yung high browser. So ganun lang din yung gagawin niyo mga kabum sa other applications. Like for example ito yung smart scanner, ito yung natira sa pamilya niya kanina which is ang nakalagay din sa app info is disabled. So balik tayo ngayon dito sa uh, device info. So scroll down yung pa baba and may makikita tayo dito ngayon. Ayan, smart scanner. Yun nga lang medyo mahaba no, com.transion.scanningrecharger. So yan din type natin. Okay, balik tayo dito ngayon sa LADB Connect. And PM, uninstall. Double dash, user, space, zero. So ito lang yung tandaan nyo. Okay, make sure na tama yan. So double check nyo lagi mga kaboom kasi baka magkamali kayo. Okay, baka ma-uninstall nyo dito yung system, di ba? So yun mga kaboom, pag tama na, click ulit natin yung enter. And yan. Yan, abutan nyo. Nawala ulit siya. Ayan o, oh, nawala na yung ating smart scanner. So, sumama na siya sa pamilya niya. And ayun, para hindi masyadong mahaba yung video natin, ganun lang din yung gagawin nyo sa mga other applications or other bloatwares na gusto ninyong mawala sa system ninyo. Also mga kaboom, dagdag ko na lang din, yung mga gantong klaseng widgets, like for example itong suggestion, meron pa kanina yung weather eh, pero natanggal ko na kasi yung weather na uh, bloatware kayo nawala na rin. Yan yung mga Google uh, search yung mga, kumbaga yung mga nakalagay na widgets, kung ano mang phone yung gamit mo, minsan may mga widgets na kung ano-ano dyan. So, pwede nyong i-remove yung mga yon para hindi rin siya mag-consume ng RAM. Sa na mga kaboom, na natanggal na lahat ng bloatware sa cellphone niyo siguradong mas mabilis na yan, mas madami pang storage, and mas smooth yung magiging experience mo sa techno phone mo. And kung nagustuhan mo yung video natin, don't forget to like, comment, and subscribe. Ingat kayo palagi at maraming salamat.